Assalamualaikum! Magandang araw mga bata! Ako ang inyong guro para sa araw na ito sa Araling Panlipunan ng ika-4 na baitang, kung saan maraming matutuklasang kaalaman. Kaya tara na't samahan niyo ko sa paglalakbay sa ating kasaysayan. Bago tayo magsimula ay may makikita kayong mga salita dito at nais kong basahin niyo ito ng maayos at tama. Una, pangalawa, pangatlo, pang-apat, at pang-lima. Magaling mga bata! Sa nakaraang aralin ay inyong napag-aralan ang mahahalagang bagay hinggil sa mga elemento ng isang bansa, ang tao o mamamayan at ang teritoryo. Sa pagkakataong ito ay atin namang tutuklasin ang iba pang elemento nito, ang pamahalaan at ganap na kalayaan o soberanya. Gaano nga ba kalawak ang inyong kaalaman hinggil sa sistema ng pamahalaang umiiral sa Pilipinas? Masasabi niyo bang nagagampanan ng ating pamahalaan ang kanyang mga tungkulin upang patuloy na maisulong ang kagalingan, katarungan at pagkakapantay-pantay sa bansa na inyong kinabibilangan? Alam niyo ba kung kailan masasabing ganap ng malaya ang isang bansa? Bilang isang mamamayang Pilipino, napakahalagang malaman niyo ito. Ito ang ating tutuklasin sa araw na ito. Handa na ba kayong makinig? Kung handa na kayo, ay nais kong tandaan niyo ang mga layuning inaasahang magawa niyo matapos mapanood ang araling ito. Ang maipaliwanag kung ano ang pamahalaan at soberanya at ang mga kahalagahan nito. Ihanda niyo na ang inyong module, papel at ballpen dahil sisimulan na natin ang ating talakayan. Pamahalaan. Ang pamahalaan ay isang samahan o organisasyong politikal na itinataguyod ng mga grupo ng tao na naglalayong magtatag ng kaayusan at magpanatili ng isang sibilisadong lipunan. Ibig sabihin, ang pamahalaan ay isang institusyong kumikilos upang isakatuparan ang lahat ng mga adhikain ng bansa at ng mamamayan. Halimbawa, ang Malacañang Palace ang sentro ng pamahalaan ng Pilipinas. Ang kahalagahan ng pamahalaan. Napakahalaga ng isang pamahalaan sa isang bansa. Totoong walang perpekto o ideal na pamahalaan, ngunit inaasahang ito ay dapat tumupad sa kanyang tungkulin upang itaguyod ang kabutihan ng mamamayan at ng bansa. Dahil ang Pilipinas ay nagtataglay ng isang pamahalaang demokratiko, masasabi natin ang ganitong uri ng pamahalaan ay nalikha at nananatili bilang pamahalaan ng tao, para sa tao at gawa ng tao. Ang mga katagang ito ay ayon kay Abraham Lincoln, ang ika-16 na Pangulo ng Estados Unidos. Narito ang ilang mahahalagang tungkuling ginagampanan ng ating pamahalaan. Una, pangangalaga at pagpapanatili ng katatagan at katahimikan ng bansa, tulad ng pagbibigay proteksyon sa mamamayan at sa mga ari-arian. Pangalawa, pagpapaunlad ng kabuhayan at kaunlaran ng bansa, gaya ng pagpapaunlad ng transportasyon, komunikasyon at mga infrastruktura. At panghuli, pagpapabuti ng panlipunang kalagayan ng mga mamamayan. Isa na dito ang pagpapaunlad ng sistema ng edukasyon. Inyong natunghayan ang iba't ibang tungkulin ng pamahalaan na dapat gampanan sa bansa at sa mamamayan nito. Mula rito, masasabi nating mahalaga ang pamahalaan sa bawat lipunan.
Ngayon ay atin namang tatalakayin ang pang-apat na elemento ng isang bansa, ang soberanya o ganap na kalayaan. Ang soberanya o ganap na kalayaan ay tumutukoy sa kapangyarihang pamahalaan na namamahala sa kanyang nasasakupan. Tumutukoy rin ito sa kalayaang magpatupad ng mga programa na hindi pinakikialaman ng ibang bansa. Dalawa ang anyo ng soberanya, ang panloob at panlabas na soberanya. Ang panloob na soberanya ay ang pangangalaga ng sariling kalayaan. Ito ay tumutukoy rin sa kapangyarihan ng bansang magpasunod sa lahat ng taong naninirahan sa teritoryong nasasakupan nito. Napakahalaga ng soberanyang panloob sapagkat dito nakasalalay ang kaayusan at kaunlaran ng isang bansa. Ang panlabas naman ay ang pagkilala ng ibang bansa sa kalayaang ito. Nakikita rin ito sa pamamagitan ng kalayaan ng bansang makipagsundo o makipag-ugnayan sa ibang bansa. Halimbawa na lamang nito ang pagkontrol sa mga embahadang nasa labas ng teritoryo ng Pilipinas. Gayon din ang mga Pilipinong naninirahan o nagtatrabaho sa ibang bansa ay nananatiling sakop ng mga batas sa Pilipinas. Ang watawat, salapi at opisyal na selyo ng bansa ay ilan sa mga simbolo ng soberanya. Hindi maituturing na bansa ang isang bansa kung may isa o higit pang kulang sa alinman sa apat na elemento o katangian. Sa kasalukuyan, may mahigit 200 bansa ang nagtataglay ng apat na elemento ng pagiging ganap na bansa. Kabilang ang Pilipinas sa mga bansang ito. Ilan pang lugar sa mundo na maituturing na bansa ay ang United States of America, Australia, United Kingdom, Kingdom of Saudi Arabia, at China. Inyong natunghayan ang kahulugan ng soberanya ng isang bansa at ang mga kahalagahan nito. Mula rito, masasabi nating ganap ng malaya ang isang bansa kung ito ay may soberanya. Ngayon, na napag-aralan natin ang pamahalaan at soberanya bilang mga elemento ng isang bansa, ay pwede nyo nang masagot ang mga sumusunod na tanong. Una, ano ang pamahalaan? Paano ipinamamalas ng pamahalaan ang kapangyarihan nito sa mga tao? Pangalawa, sa inyong palagay, magkakaroon kaya ng kaayusan at katatagan ang isang bansa kung walang pamahalaan? Pangatlo, ano ang kahalagahan ng pagkakaroon ng soberanya ng isang bansa? Pang-apat, sa inyong palagay, masasabi niyo bang tunay na umiiral ang panloob at panlabas na soberanya sa Pilipinas? Tandaan, ang isang bansa ay maituturing na bansa kung ito ay binubuo ng apat na elemento ng pagkabansa: ang tao o mamamayan, teritoryo, pamahalaan, at soberanya. Ang Pilipinas ay isang bansa dahil may mga naninirahang tao dito, may sariling teritoryo, may pamahalaan, at may ganap na kalayaan. Ngayon ay ating napag-aralan ang Pilipinas bilang isang bansa. Sa pagkakataong ito, maaari nyo nang gawin ang mga sumusunod na aktibidad o gawain. Basahin at sundin ang mga nakasaad na alituntunin. Gawin ito sa sagutang papel. Para sa unang gawain, pagtapat-tapatin. Pag-aralang mabuti ang mga nasa hanay A at hanay B. Gamit ang guhit, itapat ang mga elemento ng pagkabansa na nasa hanay A sa mga larawang nasa hanay B. Pangalawang gawain, pagtukoy ng tamang sagot.
Basahing mabuti ang bawat pangungusap. Iguhit ang masayang mukha kung ang sinasabi ng pangungusap ay tama at malungkot kung mali. Iguhit ang sagot sapat lang bago ang numero. Halimbawa, may 4 na elemento ang pagkabansa: tao, teritoryo, pamahalaan, at soberanya o ganap na kalayaan. Ang tamang sagot ay masayang mukha. Para sa unang pangungusap, ang Pilipinas ay isang bansa. Pangalawa, hindi malaya ang Pilipinas kaya hindi ito isang bansa. Pangatlo, tao, teritoryo at pamahalaan lamang ang kailangan para maging isang bansa ang isang lugar. Pang-apat, ang China ay maituturing na isang bansa dahil ito ay malaya, may sariling teritoryo at pamahalaan at may mga mamamayan. Pang-5, ang lugar na pinakikialaman ng ibang bansa at walang sariling pamahalaan ay hindi maituturing na bansa. Para sa pangatlong gawain, basahing mabuti ang bawat pangungusap. Lagyan ng check ang bilang ng pangungusap na nagsasabi ng katangian ng isang lugar para maituring na isang bansa. Una, may mga mamamayang naninirahan sa bansa. Pangalawa, pinamamahalaan ng iba pang bansa. Pangatlo, binubuo ng tao, pamahalaan at teritoryo lamang. Pang-apat, may sariling pamahalaan. Pang-5, may sariling teritoryo na tumutukoy sa lupain at katubigan kasama na ang himpapawid at kalawakan sa itaas nito. Sana ay nasagot at nagawa niyo ng maayos ang mga gawain sa aralin ito. Alhamdulillah at natapos natin ng matiwasay ang unang linggong aralin. Sana kayo ay naaliw at natuto sa ating pag-aaral sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Subaybayan ang mga susunod pang aralin dito lang sa Siap ko Kapaganad. Bumisita lang sa www.kapaganad.com. Paalam mga bata!